Yes, good morning again! At dito naman tayo, Spill Goods. Pagbibigay sa iyo ng reaction. Marami ang natuwa sa atin dahil nag-upload tayo ng video doon sa pagbabalik ni Mayor Isko. Talagang marami na taga Manila ang gustong bumalik na si Mayor Isko para pamunuan ang lungsod ng Manila. So palapak tayo dyan. Ngayon kasi wala tayong effects. So, pag makabili tayo ng pabili ng Apex, gagandahan natin yung pag-reaction natin. Yan, salamat na kung bago ka pa lang sa aking channel, yan, huwag mo kalimutan mag-subscribe, hit ang notification bell, at syempre, share mo na. Ang pag-like at pag-share mo, at syempre, pag-subscribe mo, isang malaking pasalamat ko sa inyo. At kung bago ka nga, sabi natin, stay ka lang sa channel natin at makikita mo yung mga samot sa aling reaction dito sa lungsod ng Maynila. Yeah, shoutout sa mga bagong subscriber natin, no? Na 1,200 subscribers. Yan. Salamat po sa inyo. So, umpisahan natin, no? Himahimay natin yung mga nangyayari doon sa pamumuno, no? Pamumuno nung mayor. Kasi mga comments sa atin, nakikita natin at nababasa natin na hindi sila satisfied doon sa pamumuno nung sumunod na mayor. Kung tutusin, maganda yung pamumuno ni Mayor Isko, dapat sana pinagpatuloy na lang, no? Marami kasing nagagalit at sinasabi wala raw magandang nagawa, parang nakukulangan sila. So, ngayon, manood tayo sa video na ito. Tingnan nga natin kung ano yung magiging reaction nyo, mga kasama. So, let's go! Ay, meron pa pala dun sa kabila. Isa pa lang, makikita mo na samot sa aming basura na nakatambak, no? Yan ay malaki rin ang pagkukulang ng isang barangay chairman o chairwoman kung sino makakasakop ng barangay na yan. Dapat nakikita nila yan, hindi yung nagbubulag-bulagan lang sila. Ang mangyayari, sana, sa pagbabalik ni Mayor, no? Ni Mayor Isko, yung katulad pa rin ng ginawa niya dati, talagang pinukpok niya yung mga barangay captain o mga kapitana na dinisin ang mga barangay nila. Yun ang magandang nakikita ng mga kababayan natin na taga Maynila na nagkukomento sa ating mga video. Dami nito, naka-obstruct eh, oh. So, ito yung problema dito. Ang gumawa niyan, kadalasan, sa ganyang itsura, ay mga mangalakal. Tapos, dyan na lang nila iniiwan. Siguro, alam naman nila na, ay, may tagalinis naman ng Manila. So, iiwan na lang natin dito. So, which is mali. Dapat yun nga, yung sinabi natin, nakabantay ang mga barangay dyan sa nasasakupan nila. Kayo naman tay. Ito po, sa inyo rin po to. Sa inyo rin po to. Tay tayo dyan. Bali, isisiksik to. Kasi may akutin pa dun sa kabila. Yan. Uy, ba mga tuloy nga natin sa doon natin. Hindi yan. Ito. Yan, saka to. Hindi na. Tumulay niya na rito. Unahin niyo na to.
Mac. Ayan na. Iki-cleared na to kasi naka-obstruct sila rito. Kita ninyo yung sitwasyon dyan, no? Unahan pa lang, punong-puno na ng basura. Calling attention of chairman or chairwoman, kung sino yung manakasakop dyan. Ngayon, gawan mo na ng paraan. Huwag mo na hintayin na maparusahan ka o mapatawag ka, no? Alam mo naman ang obligasyon mo sa barangay mo, eh. Ang pagsasaayos, hindi yung ganyan. And so may clearing operation din dito ang motorcycle unit sector 1. Ayan. Ay hindi pala, ano lang pala to, sector 1 lang pala. Wala pala yung motorcycle unit, ayan. Nagtotow sila ng mga ano, mga naka-illegal park dito sa kahabaan ng Kapulong Street, ayan. Kapulong Street pala to. Kita niyo yung sitwasyon, no? Mga nakahamba lang, parang nasangop na ng, ano, ng tricycle ba yan? O, ano eh, parang pedicab na kinonvert na may motor, no? Halos nasangop yun yung kalsada. So, tingnan natin kung mahatak yan. Eh na, bali, tinow na yung NMAX ni Kuya. Kasi naka-obstruct. Malinis sila lahat ganyan. Ito pa, ang dami, oh. Ito mga to, Masaya na tayo. Masaya na yung mga na ako, ha? Hindi na dapat yan. Inunahan na kagad. Kinuha na at sakay. Yung mga gilid, ito man, baka ano niyan man. Alam mo na ako dito, nagkakamit. Asa si chairman? Nag-jogging. Si chairman nag-jogging. Ano ka, chairman? Ano nangyari, chairman? Pa-jogging-jogging na lang. Nag-jogging. Dapat tinatupag mo habang nagja-jogging ka, chairman. 'Di ba? Iniikutan mo lang, iniikutan mo yung ano, yung barangay mo na madumi para masabihan mo yung mga tao na 'yan. Ganoon. Isabay mo na 'yung pagja-jogging mo sa trabaho mo. Wala, no? Wala yung ano, sidecar, motor, nakatakbo. Ang dami, mga kalakal eh, oh. Patingin nyo na nga to, atrasan nyo to. Okay. Ito ang dami na, puno. So, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So, nakawalo na sila. Puno po sa illegal parking. Dalawa yan, ayun pa isa. Eh, napuno na rin to. Ah, may hatak pang taxi. Ito pa. Yata kulit. Tama lang yan. Basta pa lumabas sa traffic rules and regulations. So, going you. Ito naman, puro pasura ng mga malalakal. Yan ang sinasabi natin, yung mga malalakal dyan, di ba? Chairman, hindi mo ba kaya ang situation, ayusin yung barangay mo na yan? Tiyan mo, di ba? Dyan na sila nagkano, nagsisegregate ng mga kalakal nila. Di ba? Dapat yan eh, kumikilos ka para dyan. Tsaka may establishment dyan, no? May mga nagtitinda. Diba? Pwesto yan.
Ikaw, nasasakupan mo yan, Chairman. Dapat ginagawa mo na aksyon. Hindi yung paupupo ka lang, pajaging-jaging ka lang. Di ba? Sa susunod, hindi ka na boboto. Hindi mo binaayos yung ano, barangay mo. Kasi alam mo sa totoo lang, nung mga nakaraang buwan, pinapaclear to ni Colonel Ibay talaga. Ayan, malinis na talaga rito noon eh. Nagsibalikan na naman sila. Paulit-ulit na lang tayo rito. Kasi wala nga sistema. Dapat pag nahuli na ganyan, di ba? Kung halimbawa may violation talaga at paulit-ulit, sabi nga ng iba, ipakulong. Diba? Kulong nyo. Diba? Ganun lang kasimple. Sana magkaroon nga ng batas na ganun. Kaya walang sumusunod sa batas sa Pilipinas kasi walang nangyayari. Diba? Diba? Ang nangyayari lang, sige, pag umulit ka pa, ganyan-ganyan lang. Parang hindi natatakot yung tao. Bawal kasi talaga rito magbababa ng mga kalakal. Eh, si Chairman nandiyan na. Yun! Buti na lang! Sa wakas, Chairman! Dumating! Eh, tingnan natin ha. Tingnan natin kung ano sasabihin ni Chairman dito! Unahin nyo na muna to. Morning, Che. Si Chairman nag-jogging, nakapantalon. Ay, kakaiba mag-jogging si Chairman! tara, unahin nyo na muna yung dudod. Unahin nyo muna ito doon. Yun! Yun ang nakita natin kay Chairman na talaga nga. Sige, pasukin nyo. Dito tayo. Aishan. Yan, the best yan, Chairman. Aishan. Pante! Huwag! Ang dami namin! Ayaw pa! Nabubasura, oh! Then, so, punta tayo dito sa nire-request ni Chairman. Wala na. Talagang ano, binabuy na yung barangay ni Chairman. Sa nakikita natin, no, sa napapanood natin talaga, pambababoy na ng mga residente dyan o kung sino man ang nakatira dyan. Pambababoy na yan, hindi na makatarungan yan. Yan bali, isasakay na itong mga sofa nila dito kasi nga, kung titignan nyo, dito sila natutulog sa daan. Dapat dyan, policy na yan. Kasi sa daan na naman pala natutulog yung mga yan. Chairman, policy mo na yan. Meron ka rin karapatan na policy sila dyan. Kung wala naman talaga silang bahay dyan, pwede mo na yan i-request na policy sila dyan. Ganun lang, i-request mo sa City Hall, no? At humingi ka ng assistance para mapalis sila dyan. Kasi tingin mo, binababoy na yung barangay mo, Chairman. Harap-harapan ka na binababoy dyan. Diba? Merong halimbawa, yung kabarangay mo na maayos dyan, may bisita. Diba? Yung bisita, taga ibang lugar, makikita, papasok sa isang street na yan. Andumi! Eh, anong masasabi, diba? Masasabi ng pagat naman ng lugar na ito. Oh, wala sa ayos. Diba? Daanan, kaya lumilit yung daanan rito. Hoy! Makmak! Makmak! Hawari! Mak! Yung!
And so pasok tayo dito sa loob. Ayan, kasi lagi ito pinagsasabihan ni chairman eh, kaya nagre-request si chairman ng clearing operation rito eh. Dahil ang dami naka-obstruct dito. Dapat araw-arawin para wala na sila masabi. Ubusin ang dapat ubusin ng mga nakikitira dyan. Palisin sila dyan. Ganun lang. Sige, chairman, gawin mo yung dapat mong gawin. Dito, ng mga gamit-gamit ng mga street dweller dito, mga informal settlers. Sabi na eh, mga street dwellers yan eh. Diba? May karapatan kami, chairman, na palisin yung mga yan. O baka naman may mag-comment sa atin dyan na sobra ka naman para sa mga street dweller. Tao din yan. Ngayon nga po, tao. Ang magiging problema kasi, nananakop sila ng hindi sa kanila. Saan ba galing itong mga to? Ang tanong, saan po sila galing? O, kung hindi naman po nila kayang mamuhay dito sa Maynila, ay mas maganda, eh bumalik na lang sila kung saan sila nagmula, kung saan sila pinanganak. Kasi, kung hindi rin sila makakuha ng maayos na trabaho dito, eh magiging pabigat lang sila dito sa lungsod ng Maynila na ito. So, pasensya na kayo dun sa mga nagko-comment na bakit masama yung ano natin. Hindi naman masama. Parang mali kasi. Manakop ka ng lugar na may lugar na hindi naman sa'yo. Diyo ka manirahan sa tapat ng bahay ng tao na ito. Eh, kung sa iyo mangyari yan, baka yung sinabi mo, ibabalik mo rin sa, di ba? Kaya, pasensya na. Kung, sige, tatanungin ko kayo. Okay lang po ba sa inyo na mababoy yung harap ng bahay nyo kagaya dito? Parang pangit naman, di ba? Kaya, doon sa mga nagko-comment, pasensya na rin na makapagsabi tayo ng ganitong mga words, no? So, tuloy tayo sa video. Ito pa. Ganda-ganda ng establishment. May gate. Tapos ito mga tao na ito. Diyan ilalagay yung mga kalakal nila. Minsan, makikita mo dyan pa maliligo sa harap na yan. Eh, napaka-unfair. Yung mga tao na yan, nagbabayad ng buwis, tapos bababuyin lang. Di ba? Napaka-unfair. Hindi maganda yun. Ayan, so isasakay ito sa truck. Problema yan na si chairman dito sa barangay niya. Kasi wala talaga, isipin nyo. Pagkatapos ng clearing na yan, kung hindi mapalis yung mga tao na yan dyan, uulit at uulit yan. Kasi hindi napaparusahan. Yun lang katotohanan. Sipin nyo, ano? May pom pang malaki. Ay, tulugan na yun. Higaan, kumbaga. Tahan natin. Kuya? Po, kuya. Yo, establishment na yun. Doon sila natutulog. Diba? May folding bed. May foam. O, diba? Bahay na, kumbaga. Diba? Sino hindi maasar? Eh, harap ng harap mo, bababuyin, di ba? Tulugan nila. Tinakbo na. Tinakbo na yung pom. Ayan.
So kapag ganyan namang hawak na nila, hindi na tayo nakipaggagawa, ninahayaan na lang yan. Bali pag binitawan na lang nila, saka na lang yan kukumpiskahin. Atuyo na lang ito, kung ayaw nyo po, kunin ho natin ito. O, kunin mo na. Kunin na ho natin, itong basura na po. Sabi mo basura kasi, parang ano. Eh, kasi sabi ko kasi basura na eh. Yan, so diretso tayo rito. Kung ganun lang ano, ganun lang makasagot, no? Itong mga tao na to talagang dapat din ay mabigyan ng, ano, ng parusa para hindi na umulit. Sana mabago yung batas, no? Pansin ninyo, sa Japan, bakit marespeto ang tao? Diba? Talagang sobra yung respeto nila. Talagang pinamulat nila sa mga bata na kailangan nilang umrespeto sa mga nakakatanda. Sa Korea, ganun din. Talagang maayos. Dito kasi wala. Yung leader dito, kung hindi ko rakot ang iisipin, makapanggulang ng tao. Yan ang katotohanan. Kaya nga, boss? Sige po, no problem, chairman. Sige po, no problem. Napuno ka nila. Puno wag. Ayun pa pala. May mga sako-sakong buhangin, ewan natin kung ano yan. Bakit hindi inaksyonan, di ba? Kung talaga namang nakasagabal yan dyan, dapat sakutin na rin. Dispose na dapat na kung saan siya didispose, yung ganun. Tapos, chairman, ang gawin mo, pabantayan mo na, ano, sa mga tao mo. Yun lang ang trabaho mo, di ba? Isaayos ang barangay mo. Ito pa, yung mga gamit dito sa gilid. So, puno na yung shockman natin. Ayan, bali, yung mga natira, babalikan na lang yan kung sakaling hindi na talaga magkasya. Ayan. So, kung umabot ka na sa video natin ito, yan, na mag-comment ka sa mga naobserbahan mo sa pamumulo, di ba? Sa clearing operation, ano yung masasabi mo doon sa pamumuno ni Merisco, na maganda ba yung nangyari sa pamumuno ni Lacuna, ano yung malaking pagkaiba, at sino yung mga nagugustuhan nyo. So, lungsod ng Maynila, yun. Pero nung nakaraan talaga, talagang malaki yung pagbabago ng Maynila. Talagang maayos. Ito lang mga huli, base sa nababasa natin mga comment, talagang hindi sila natutuwa o nadidismaya sila doon sa mga pamumulo, no? Sana nung namulo na inayos na, eh pinagpatuloy na lang, di ba? Huwag na isipin yung pangurakot, makatulong na lang sa bayan, yun na lang, di ba? So, at kung hindi ka pa, sabi nga natin, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na lang, at siyempre hit mo yung notification bell para updated ka sa ating mga nilalabas na video. Comment kayo, share, at sa susunod na reaction natin, ayan, hihimay-himay natin kung ano yung mga nangyayari, di ba? At ano yung kagandahan ng clearing operation, at ano yung mga dapat na sa ayos. Yan, magandang umaga at mabuhay kayong lahat.